hindi po pisto. Pisto? Kahit hindi pisto. Sige. Pagkatapos po niyan, ngayon, ang tawag na nila, nag-morph na po sila eh, kasi kumaga pa iba-iba ng pangalan. Kasi they adjust to the signs of the times. So yung Manilang Bayan po, tawag nila ngayon. Meron po akong isang alaga na nasa Pro 2, pinakausap po ni Colonel Medina sa akin nung ako po ay mag-lecture sa Camp Aduro. Yung dalawa po, yung isa, hindi ko lang mapanggitin yung pangalan, yung isa po ay taga Cotabato, yung isa po taga Banobo, taga Abusan. So sabi ko, ba't kayo sumuko? Sabi niya, hindi kami magkaintindihan lang, Bisaya kami, Ilocano sila. Tapos po, sabi ko, paano kayo nakarating? Manilang Bayan lang. Sinama po sila sa Manilang Bayan, nag-stay sa UP. Pag nahabang na sa UP po sila, nagka-camp out sila doon, may kumukuha na po sa bawat isa na i-intake na sa iba't ibang larangan. So, ganun din po yung nangyari sa amin. Lakbayan ng tawag. Punta kami Maynila, yung Bicol na estudyante, dalahin namin dito, dadalhin sila Northern, Central Luzon, merong iba, Mindanao. Pero most of the time, yung panahon ko po, dadalhin niya ng Northern and Central Luzon. So, ano lang po yung gusto kong sabihin? Ito pong mga Manilang Bayan, bayan-bayan, whatever the bayan is, yung mga ginagawa po nila, yung sumilaw farmers na naglakad, meron din po yan. Kasi taktika po yun para ma-i-transport mo yung mga bata, mag-i-integ na. Kasi legal yung ginagawa nila, di ba po? Pagsasalang, pagsisigaw ng karapatan. So, sa Bakbakan po, yung panahon po namin, fine at saka selda. Magtaka lang po kayo mag-alang-galang na Senador Bato de la Rosa.